Hi, Supremo. Yes, hello. Good evening, DJ Lala. Ayan. Palakas lang ng boses, love. Mas malakas yung echo ko eh. Nag-headset ka ba uli? Hindi po, hindi po. Yan. Try nga natin ibalik yung headset mo, love. Sorry. Wait lang po. Ayan, okay na? Yes, hello po. Bakit humina yung boses mo? Wait. Ayan, okay na? Ayan, okay na? Ayan ang nag-echo ako, love eh. Nag-e-echo din po. Hindi ko alam kung bakit ka nag-echo actually. Wala namang nakabukas na anything dyan. I mean, di ako naka-loudspeaker and all. Baka kasi may nakabukas na device dyan, love. Hello? Ayan, Hello, better. DJ? Ano ginawa mo? Yan po. Hindi, inano ko po yung loudspeak. Okay, good. Sige, usap na tayong dalawa. Supremo, ano may ipaglilingkod ko sa iyo, love? At napatawag po sa usapang LDR. Actually, DJ Lala, hinihingi po ng advice. Actually po, may ka-relasyon po ako. I'm a lesbian, half butch. Member din po ng LGBT. Okay. So, meron po akong girlfriend. Almost, mag 1 year na rin po kami. Ngayon po, last usap po namin is itong July lang. So, mag-first anniversary sana namin nung July 14. Ngayon, medyo, di ko alam kung ano pong problema niya eh. Ano po siya eh, kasi po yung girlfriend kong yun, may kinakasama po siya. Tapos then may isang anak siya. Okay. Ngayon, yung kinakasama niya matagal na niyang nakasama. Pero, ang sabi niya sa akin, mga 7 years na silang wala. Pero yung butch na doon pa rin sa bahay niya. Okay. Yung naging kami po, tinanggap ko naman po na may anak siya, tsaka ganun. So, tapos tinatanong ko siya kung kaba ako. Tapos sinasabi niya naman niya na hindi naman daw kasi hindi naman nga daw sila mag-asawa. Although totoo naman, hindi naman sila mag-asawa. So wala naman daw kabit na masasabi yun. Ngayon, marami po kasi siyang yung ang nangyayari po kasi open ako sa kanya lahat. Pero siya, hindi siya nag-open sa akin, miski FB ko, tsaka yung messenger ko naka-open sa kanya. So parang blanco ako sa kanya. Ngayon, meron akong imimit sanang tropa dito sa may bandang Alabang. Hindi ko po sinabi sa kanya kasi sabi ko parang gusto ko naman maging private naman sana. Tapos yung nalaman niya na nagkita kami, kasi yung tropang kong yun is connected pa sa ex ko, which is wala na. I mean, matagal na kaming wala nung ex ko na matagal niyang pinagsaselosan. Ngayon, sabi niya, ayaw na niya magkaroon ng konektado ako dun sa ex ko. Yung kikitain ko naman is tropa ko, na tropa din ng ex ko. Pero hindi naman kami magkikita tropa ko na dahil lang sa ex ko. Nalaman niya, nagalit siya sa akin. So, ang ginawa niya, di ko po alam kung nakipag-meet siya or di sinasadyang nag-meet din sila nung ex niya na pinagseselosan ko rin, which is malapit lang din dun sa lugar nila. Ngayon, kasi madalas po kami nung bago kami wala niya, lagi kami nag-aaway, ganyan. Pero ako iniintindi ko lang kasi ahead po ako sa kanya. Matata siya sa akin. Ngayon, pag lagi siyang nagagalit sa akin, pag lagi siyang nagagalit sa kinakasama niya, lagi niya sa akin ibinubuntong. So parang hindi na lang kami magkaaway. Nag-off na data ako, tapos hindi ko na lang siya pinapatulan. Okay. Nung last usap, yung last Clear usap ko lang, namin, no? Clear ko lang, Supremo. Itong girlfriend mo ay may kinakasama pang iba. Opo, kasama pa po niya sa bahay, pero wala na. Sabi niya matagal na daw po niyang binitawan. Ba't magkasama sila sa bahay? Ayaw pa pong umalis nung butch doon sa bahay nila kasi yung simula nung nabuntis siya. Actually, baka nga po pag narinig niya tong baka magalit sa akin, baka hindi niya na ako kausapin eh. Tapos, yung simula kasi nung nabuntis siya, nanganak siya, yun na yung nag-alaga sa anak niya hanggang ngayon. Sabi ko nga sa kanya, actually, ang dami kong ginibab sa kanya, DJ Lala. Nung nasa Davao ako, ginibab ko yung trabaho ko doon sa Davao para ma-meet lang siya. Actually, matagal ko na rin kasi siyang gusto noon pa. Kasi nagkakilala po kami sa isang grupo sa chat ng LGBT. Siguro alam nila yon. Doon pa siya. Doon na siya una nakita. Doon na rin siya una nagkagusto. So, matagal na ako nagkagusto sa kanya. Tapos yung naging kami, nasa Davao ako. Tapos sabi ko, sige, give up ko yung trabaho ko dito. Para matunayan ko lang na seryoso ako sa iyo. Uuwi ako ng Manila. So 3 months lang po ako sa Davao.
umuwi ako para i-meet siya. So, namin give up ng trabaho. Hindi naman sa tawag doon, sinusumbat ko yung mga give up ko, pati tropa ko, pati yung lahat ng FB ko, friend ko na pinagsisilosin na in-erase ko, parang binaba ko na yung pride ko para sa kanya. Then, after ko nung bike ko dahil doon sa nag-get sila nung ex niya, sabi ko, hindi ako nagalit, sabi ko, sige, ano lang ako, yung parang kasi nais na ako, galit na rin ako, so, ang ginawa ko, nag-complete ako para hindi lang kami mag-away. Tapos maya-maya, pag on ko ng data ko doon sa messenger ko, naka-block na ako, pati sa FB, gano'n. Tapos, sinusuyo ko siya, gumagawa ko ng another account para lang makontak siya, tapos hindi pa rin niya ako nakakausap, hanggang sa kinausap ko yung ate niya. Tapos, isang linggo po ako hindi kinausap. So, ang ginawa ko lang yun, umiyak lang ako, seryoso ako sa kanya. Sabi ko, marami akong plano sa kanya. Alam niyo naman po, pag ang nagmahal is tomboy sa babae, alam nila yan kung paano magmahal ang isang tomboy. Talagang sincere. Ewan ko lang sa iba kasi ako ganun ako sa lahat ng naging karelasyon ko eh. Tapos ang isang po niya sa akin, masyado daw akong nagger. Sabi ko, paano ako naging nagger sa'yo? Sabi ko sa kanya, hindi ako nagger. Sabi ko, ganun ba? Yung kinakasama mo ang nagger mo, ang nagger na sinasabi mo. Ang hirap kasi sa'yo kapag nagnagagalit siya sa'yo, sa akin mo ibinabaling. So, tapos nung nakausap ko po yung ate niya, parang doon ako nasakta, parang doon ako nalinawan na sabi niya, alam mong may anak na yung kapatid ko at alam na may kinakasama rin siya na dapat yung parang ang dating kaya hindi niya mabitawan yun kasi imbis na siya ang gumagawa doon sa anak niya, yung kinakasama niya ang gumagawa doon. So, ang tanong ko lang po kung pwede po kung bibitaw na ba ako or hindi, kasi sa ngayon DJ talaga sinusuyo ko pa siya hanggang ngayon kasi nangako siya sa akin, tsaka may usapan kami na bibitawan. Tapos after 2 years, siya kilala po siya ng family ko, pero ako hindi pa kilala ng family niya personal. Sa FB lang kami nagkakausap nung kapatid niya, tsaka yung mama niya sa phone. So ko lang kung dapat ko pa ba siyang ilan or hindi na. Okay, Supremo, I'll go straight to my point as to why this is my answer. Pero ang answer ko is, let her go. With no second thought, just let her go. Kasi, yung girlfriend mo, apparently, ay, paano ko ba to? In words that I can simply describe her ay, mapagsamantala, magulang, yan. Kumakapit siya sa mga taong may napapakinabangan siya with. Kung seryoso kasi yan sa'yo, Supremo, kung talagang mahal ka niyan, bukod sa bibigyan ka niya ng tiwala, bibigyan ka niya ng konting respeto. Biruin mo, no, instead na i-welcome ka sa buhay niya, i-welcome ka doon sa pamilya niya, i-welcome ka doon sa kumbaga ipakilala ka ng maayos sa anak niya para may transition na kung nasanay anak niya na yung isa yung nag-aalaga sa kanya, this time it's gonna be different kasi meron ng bagong karelasyon yung mama niya. Hindi niya yun ginagawa. Ang ginagawa niya is kinikip niya yung isa habang nakikipagrelasyon siya with you. Nakukuha niya yung gusto niya with you, nakukuha niya yung kailangan niya doon sa isa. So, ang pangit kasi tignan, Supremo. I mean, in every single, sabihin na natin, aspect of it, ang pangit tignan, na yung ex niya, kuno, quote-unquote, ay kasama niya pa sa bahay at yung ex niya ang nag-aalaga sa anak niya. Pero wala siyang relationship with that person anymore. Tapos nakikipagkita pa siya sa isa pa niyang ex na pinagseselosan mo. So, alam mo yun, tignan mong mabuti, Supremo, parang, are you for real? Seryoso ka ba? In a normal, sabihin na natin, in a normal setting, kung tinatawag mong kakaiba to or unique tong relationship natin kasi parte tayo ng LGBT community, in a normal setting, tumpulan niya ng away yung ganyang klaseng sitwasyon. In a normal and sane setting, that should never happen. Na if you guys are no longer together, papaalisin mo siya sa bahay. It's either aalis siya sa bahay or kayo ang aalis sa bahay. Kasi alam mo naman na ang pangit tignan. You are in a new relationship, nagagalit ka, pinaghihigpitan mo yung karelasyon mo, and yet yung karelasyon mo, walang masabi tungkol dyan sa sitwasyon mo, sa setup mo. I mean, kung ano lang yung convenient sa'yo, yun lang masusunod. Kung ano lang yung gusto mo, yun din lang masusunod. Kung ano yung sa tingin mong tama, yun lang din masusunod.
I understand that you think na kayo ay capable of loving so much. Kami din naman. There's no difference when it comes to love. We can all be dumb sometimes. 'Di ba? Parang hindi nagfa-function yung mga utak natin kapag nagmamahal tayo eh. Lahat naman 'yan eh. Hindi lang sa inyong mga tinatawag mong butch. Hindi lang sa inyo 'yan. Sa lahat 'yan, nagiging syunga tayo. But there will always be a limit to it. Kailangan laging may limitasyon doon. Ang mali ay mali at hindi mo siya maiko-cross para maging tama. At yung sitwasyon ng girlfriend mo ay mali. Ang reason po niya kasi DJ dun sa DJ Lala, gusto niya kung hindi ako kayang ipakilala sa anak niya, is takot siyang magalit yung anak niya sa kanya. Kasi isang So, beses kailan ang po transition, nakita kami, Supremo? ang pakilala Kailan niya ang sa akin. Supremo? Ay, kailan ang Supremo? Kailan ang transition? 'Di ba? Parang, so hanggang kailan ko kailangan tiisin to? So, dahil magagalit sa yung anak mo, Yun na nga rin. kailangan dalawa kami sa buhay mo. Tapos, kapag nagagalit ka, kapag naiinis ka, dapat hindi ka pagbawalan makipagkita sa iba or sa ex mo at least. 'Di ba? That's unfair. I'm adjusting to every whims and sabihin na natin, demands that you have. Pero yan ay mali. Niloloko mo yung bata eh. 'Di ba? Anong pakilala mo sa bata? Na ang tatay-tatayan niya ay yung kinakasama? Ang pakilala po sa akin nung anak, ang pakilala niya sa anak niya ako. I mean, yung nagkita kami ng anak niya, ang pakilala niya dun sa anak niya na friend lang niya ako. Tapos ang sabi ko, bakit di mo na lang sabihin yung totoo? Sabi ko, 7 years old na yung anak mo, may isip na yan. Alam niya yung nangyayari sa inyo, araw-araw kayo nag-aaway nung kinakasama mo. Sabi ko ganun. Kasi pag galit sa iyo yung nakasama mo, yung sa anak mo ibinabaling, hindi ganun dapat. Kung gusto niya sabihin yung anak mo, hindi ganun, hindi yung sasaktan niya yung anak mo. Sabi ko ganun sa kanya. Wala. Ganun din po yung payo sa amin nung bisor niya. Ipakiharap mo na siya sa anak mo. Ipakilala mo na siya para nakikita nung anak mo na ay eto much better to dun sa kasama ko ngayon. Sabi ko, paano ko hindi ko daw mahal yung anak niya. Sabi ko, paano kaya ko mahalin anak mo pero pakilala mo muna ako. Paano ko mamahalin yung anak mo kung hindi mo ako kaya iharap sa anak mo? Ano ko sa kanya? Kaya nga makipag-iwalay ka na lang, Supremo. Kasi none of what you are saying are, kumbaga, ay pumupunta sa kanya. Lahat lang ng favorable para sa kanya. Lahat lang ng convenient para sa kanya. Lahat lang ng madali para sa kanya. Yun lang ang gusto niya. Sabi ko nga sa'yo magulang yung girlfriend mo, manggagamit. User yan. So if I were you, I'll let her go. Kapag sinabi niya, bakit? Kasi meron ka ng bago. O bakit? Kasi babalik ka sa ex mo. Sabihin mo sa kanya, wala kang pakialam. For the longest time, you've been doing that and you are good at it. Yung wala kang pakialam sa akin. You are good at it. Alam niya po kasi yung sobrang mahal ko siya kaya hindi ko siya kayang i-let go. So what? Yun yung Kaya nga sabi ko sa'yo, just let her go. 'Di ba? Ate, aanhin mo yung isang tao na hindi makita yung halaga mo. Aanhin mo yung isang tao na walang respeto sa'yo. Aanhin mo yung isang taong sinungaling sa'yo. Aanhin mo yung isang taong walang ginawa kundi gamitin ka. Kung ano yung sinasabi mo na nag-aaway sila araw-araw nung kinakasama niya, ganun din naman kayo eh. Wala naman kayong pinagkaiba eh. Kasi the problem is the girl. 'Di ba? Kahit sino naman sigurong makapareha niya, kahit sino naman sigurong malapit sa kanya, tas ganun yung ginagawa niya, may kinakasama, may boyfriend on the side, may partner pa on the side, meron pang ex on the side. Sino ba namang matutuwa sa ganun? Walang matutuwa sa ganun, Supremo. Kahit sino ilapit mo sa kanya, mabubuisit sa kanya. Yun nga po, kaya nga imbis na magalit ako, wala lang, tatahimik na lang para hindi na kami mag-away. Ako, never talaga akong... Aanhin mo yung ganong klaseng relationship. Are you happy? Even if ipagmayabang mo sa akin na nagtitiis ka, even pagmayabang mo sa akin na nagmamahal ka, even ipagmayabang mo sa akin na sobrang patient mo, tatanungin lang kita para mabara ka. Are you happy? Hindi ko nga masagot kung happy ako or hindi. See? 'Di ba? Kahit ipagmalaki mo sa akin yung mga traits mong yan, walang pupuntahan yung usapan natin kasi you are giving it to the wrong person. Kasi kung hindi mali yung taong yan, you'll feel fulfilled. Baka yung pagsasakripisyo mo, ikinatutuwa mo pa. Baka yung lahat ng sacrifices mo sa kanya, baka ipagmalaki mo pa kasi feeling mo you have achieved something in your life. But because you do know
alam mo sa sarili mo na you are giving it to the wrong person, ganyan yung nararamdaman mo. You feel used, exhausted, feeling mo naisahan ka, feeling mo nalalamangan ka, feeling mo wala kang silbi, feeling mo worthless ka, feeling mo wala kang halaga. That's exactly what you feel kasi that's exactly what that girl is making you feel. So, iuntog mo yun sa sarili mo or iuntog mo yung sarili mo, Supremo, para lagay mo dyan sa kokote mo na enough is enough. This girl is gaining so much out of this relationship at wala naman ako nakukuha in return. Not even love, not even respect. So, para saan pat ginagawa ko to at pinag-i-effortan ko tong relationship na to kung ultimo respeto, di ko makuha. Diba? Opo. So, wala akong iba sasabihin sa iyo, Supremo, kung hindi makapaghiwalay ka na lang. There's no point in fixing a relationship with a girl na namuhay na or natuto ng mabuhay sa panggagamit ng ibang tao. Natuto ng mabuhay kung saan lang convenient para sa kanya. Gusto niya doon sa kinakasama niya, takot siyang paalisin yung kinakasama niya, nahihirapan siyang paalisin yung kinakasama niya, ayaw niyang paalisin yung kinakasama niya, then go ahead by all means, di magsama sila. Actually, DJ Lala, pinapalis ayaw umalis. Sus, sabi ko nga sa iyo pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Kung ayaw umalis yung kinakasama niya, hindi siya umalis. Diba? Ano ba yan? Yung taong yan. Sabi ko, kung ayaw mo Nakapako ba yung paa niyan? Sabi ko, O, ba't mo tinatanggap pa sa rason? Alam mo naman pala. Diba? Nagdadahilan-dahilan ka pa ngayon. Alam mo naman pala Ba't mo binibili yung arte? Diba? Ikaw na mismo nagsasabi sa sarili mo, sinabi ko nga po yan Talaga ba? Huwag kang magmagaling sa akin kasi hanggang ngayon nandiyan ka pa rin Ibig sabihin, binibili mo yung arte ng girlfriend mo. Ibig sabihin, bumibenta sa'yo lahat ng kasinungalingan ng girlfriend mo. So do not tell me na sinabi mo lahat ng yan. Kasi hanggang ngayon, kayo pa din. Hindi na po. O see? Ako lang yung... O anong sinasabi mo ngayon, magle-let go pa ba ako o mag-hold on ako? Hindi na pala kayo. Ako lang po yung nag-hold on. Ako lang yung nag-umapit. Tapos gusto pa niya makipagkita. Parang... ang sarili ko gusto ko pero parang ayaw pa ako na makipagkita sa niya kasi parang ano pa, tapos makikiusap na naman ako, makakama na naman sa kanya, tapos siya baliwala rin, manhid or parang ang hirap Anong hirap dun? Simple-simple Pag nakikita mong wala nang pinupuntahan yung ginagawa mo, kapag nakikita mong wala namang effect dun sa taong sabi mo, quote-unquote, mahal mo, lahat ng ginagawa mo, ano pang dahilan para magstay? Nagsistay ka kasi may nakikita ka pang dahilan para kumapit. Pero pag wala ka nang makita, tumalikod ka na, umalis ka na. Instead na sinasayang mo yung oras mo, kakahintay na magbago yan, instead na sinasayang mo yung oras mo, wishing na sana one day mauntog yan sa katotohanan at maging mabuti sa'yo, gamitin mo na lang yung oras mo para mag-move on. Okay po. Kasi hindi mo naman mababago yan. Yan ngang break na kayo, hindi pa nagbabago Yan ngang break na kayo, andun pa rin yung kinakasama niya dun sa bahay niya Wala siyang takot Kasi meron sasalo sa kanya, Supremo. Meron laging sasalo sa kanya, kaya wala siyang pakialam kahit umalis ka, wala siyang pakialam kahit mawala ka sa buhay niya. Lagi siyang may maipapalit sa'yo. Ganon siya kayabang, ganon siya katapang, at ganon siya kamanggagamit. Tuso nga, magulang nga. Naintindihan mo ko? So it's about time you stop stressing yourself over someone who is not even bothered by you. Opo, DJ. Tama na. Kasi sarili mo lang ini-stress mo, Supremo. Ngayong wala na kayo, wala naman sa kanya, hindi naman siya apektado by it So, kung meron ka na lang gustong sabihin dito sa ex-girlfriend mo na I hope wag mo na lang balikan, Supremo, kung ayaw mo ng sakit ng ulo. Anong gusto mo sabihin sa kanya? Wala naman sa kanya, hindi naman siya apektado by it So, kung meron ka na lang gustong sabihin dito sa ex-girlfriend mo na I hope. Supremo. Wala naman akong gusto. Wala po DJ. Wala akong gustong sabihin sa kanya.
Okay. Yes, PJ. Wala. Nagfe-fail na yung, nagfe-fail na yung connection natin, Supremo. Anyway, Highway, I just hope, Supremo, this will be the last time you'll talk about your ex-girlfriend. Na this will be the last time na ipipilit mo yung sarili mo sa kanya, or this will be the last time na i-consider mo yung pakikipagbalikan sa kanya. It's not worth it. It's not gonna work. And she's part of your past. Okay? Maraming salamat, Supremo, sa pagtawag sa usapang LDR. Dahil nagpe-fail na ang iyong signal, I have to let you go. Thank you, Supremo, for calling my show. Ingat!